Inihahandog ng Philippine Air Force at ng himpilang ito ang programang gagabay tungo sa kapayapaan ng bawat mamamayan at pag-unlad ng buong pamayanan. Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkapayapaan. Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome sa ating programang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran. Sa pangalan po ng aming Commanding General ng Philippine Air Force, Lieutenant General Allen T. Paredes. At sa pangalan din po ng aming Commander dito po sa ATDC, si Major General Pelayo R. Valenzuela. Mga kaibigan, ako po si Brigadier General Jerry Samudio. Tayo po mag-asama sa isang oras na palatuntunan gamit po ang malakas na signal ng mga partner po natin, mga radio station at mga social media accounts po natin para po sa pagsusulong po natin ng kapayapaan at kaunlaran sa ating pong bansang Pilipinas. At sa programa po natin ngayon ay palagi po natin kasama dyan sila Emil Carrion, si Founder Bong David, si Colonel Jerry Bisanya, si Major Michael Makasait, at si Airwoman Second Class Mariel Kawida. Yan po ang ating program producer. At mamaya si Maridel Pilio. At standby po kayo at mayroon tayong napaka-importanteng bisita po sa atin ngayon at alam ko po ay napaka-importante din po ang ating matututunan sa kanya. Pero bago po natin siya ipakilala, atin muna pong pasadahan ang balita na inihanda po nila Maridel Pilio. Wala pa si Airwoman Cherry Flores ng Civil Military Operations Group. Maridel? Sandamahang lahat ng Pilipinas, kakampi sa lahat ng sandali, nangangalaga sa panahon ng trahedya, masasandalan sa panahon ng kaguluhan, kaagapay ng bayan sa pagpapanatili ng kapayapaan. Ang inyong armed forces, puwersa ng mga kawal Pilipinong hatid ay totoong serbisyo. Na-recover ng pwersa ng gobyerno ang nasa 36 na arms caches na pagmamay-ari ng communist terrorist group dahil sa aktibong pakikipagtulungan ng mga dating miyembro ng New People's Army sa gobyerno. Ayon kay Task Force Balik Loob Chair at Defense Undersecretary Reynaldo Mapago na isiniwalat umano ng mga dating miyembro ng New People's Army ang kinaroroonan ng nasa 26 na arms caches na pagmamay-ari ng communist terrorist group. Dagdag pa ni Yusek Mapago na na-recover din ng pwersa ng gobyerno ang nasa 144 na assault firearms na kagaya ng M60 multipurpose machine guns, .30 caliber machine guns, AK-47 rifles, mortars, M16 rifles, grenade launchers and pistols at ang 15 anti-personnel mines. Matatandaang nitong Hulyo ay isiniwalat din ng isang sumukong opisyal at bomb maker ng New People's Army ang isang armed cache ng CTG na kung saan ay natagpuan ang 68 APM o anti-personnel mines ang na-recover ng mga militar. Sa kabilang dako naman, sumailalim sa skills at livelihood training ng TESDA ang nasa 75 residente ng NPA-cleared villages sa Negros Occidental. Ayon sa tala na nitong July 21, 2021, nagsimula na sa Electrical Installation and Maintenance National Certificate Training ang nasa 25 individual mula sa Barangay Estado at Gawahon. Samantalang 25 residente ng Barangay Canlusong naman ang nagsimulang sumailalim sa Organic Agriculture Program training nitong July 20 at 25 residente ng Barangay Kaduhaan, Cadiz City naman ang sumailalim o sasailalim pa lang sa Organic Agriculture Project NC2 training sa August 2. Ang naturang inisyatibo ay isa sa mga proyekto ng TESDA sa ilalim ng Poverty Reduction, Livelihood and Employment Cluster ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-LCAC. Ayon kay TESDA Negros Occidental Acting Provincial Director Romelia Nuvezca na ang mga training sessions ay funded sa ilalim ng Agency's Training for Work Scholarship Program.
Dagdag pa niya na ang mga scholar trainees ay makakatanggap ng mga benepisyong kagaya ng free training cost, free assessment, internet allowance, 1-year accident insurance, health personal protective equipment allowance, at a training support fund allowance na 160 pesos per day. Sinabi naman ni 3rd District Representative Francisco Benetes na malaking tulong ito sa mga residente ng naturang lugar upang mapabilis ang kanilang recovery mula sa perwisyong naidulot ng armadong hidwaan. Matatandaan na ang barangay estado, Gawahon, Kanlusong at Kaduhaan ay kabilang sa mga lugar na lubos na naapektuhan ng kaguluhang dulot ng Communist Party of the Philippines, New People's Army. Sa kasalukuyan, ang naturang mga barangay ay isa sa mga barangay beneficiaries na tatanggap ng BDP Fund ng NTF-LCAP. Muli ako po si Mari Del Pillo, nag-uulat para sa Up Pilipinas. Back to you, Serge Samudio. Ang sandahang lakas ng Pilipinas. Kakampi sa lahat ng sandali, nangangalaga sa panahon ng trahedya, masasandalan sa panahon ng kaguluhan, kaagapay ng bayan sa pagpapanatili ng kapayapaan. Ang inyong armed forces, puwersa ng mga kawal Pilipinong hatid ay totoong serbisyo. Thank you very much, Maridel, sa balita na yan. At mga kaibigan, balik po tayo sa ating pong bisita ngayon na ating pong ipapakilala. Makakasama po natin sa 30 minutes ng ating palatuntunan. Uunahin lang po natin si Attorney Marlon Busantog. Siya po ay director ng NCIP dyan po sa Caraga at Cordillera. At mamaya after kay Attorney Busantog, makakasama naman po natin si Colonel Joel Batara, ang bagong U7 ng Central Command. Attorney, magandang hapon sa iyo and welcome sa ating programa. Magandang hapon din po sa iyo, Colonel Jerry, no? I used to call you Colonel, no? And then our guest, and also of course sa ating mga tagapakinig at tagapanood sa programa na ito. Oo, siguro kami ay madadagdagan yung aming kaalaman kasi yung balita tungkol doon sa pagkaka-designate ng NDF bilang terrorist organization ba yun, attorney? Then pangalawa, itatanong din namin mamaya yung tungkol doon sa iba pang mga issue na merong kinalaman sa ating mga kapatid na mga IP na ito yung ginagamit, tinitake advantage ng grupo ng Communist Party of the Philippines, ng New People's Army, at ngayon kasama na pala ang National Democratic Front. Pero baka pwedeng bigyan nyo kami ng background tungkol po dito sa designation ng NDF at ano ang magiging tulong nito sa ating kampanya na matapos na yung walang saysay na hidwaan na ito, attorney? Yes sir, opo. Ang designation po ng NDF or National Democratic Front, or also known as the National Democratic Front of the Philippines, ay ginawa po ng ating Anti-Terrorism Council that is headed by the Executive Secretary, and then having members among others sa Department of Justice, Department of Finance, NICA, AMLAC, and other government agencies po. Ang ibig sabihin po ng designation is that this organization is being utilized, or it's an organization that promotes terrorism, supports terrorism, engage in activities related to terrorism, and therefore the designation will now allow the government, particularly the Anti-Money Laundering Council, to investigate the financial transactions of this organization. Ang maganda pong maibubunga ng pagkakaroon po ng investigation na ito ay yung pag-i-issue po ng tinatawag na freeze order, no? So the ATC, or the Anti-Terrorism Council, has the power under the Anti-Terror Act of 2020 to freeze the assets of this organization within 20 days, no? Pagkatapos noon, magpa-file po tayo sa Court of Appeals for the extension of the freeze order. So po, kung naka-freeze po yung order ng yung asset po na mga yan, kasama po mga properties, no? They cannot transact monetarily, kasama po yung mga bahay, mga sasakyan, mga lupa. We can also look at the transactions that they have been having, like who are the people they are engaging into, ano yung mga ibang businesses nila,
So it allows us to see, the financial layers that they operate, no? At makikita po natin yung mga ibang partners nila, mga tao na kumukuha halimbawa sa mga remittances from abroad, sino po yung tumatanggap naman sa Pilipinas. Yun po yung makikita natin sa financial transaction na nagagawin po ng Anti-Money Laundering Council. So it's very important because alam po naman natin, Colonel Jerry, no, na ang terrorism is very expensive, no? Hindi po yan na mura or cheap na ginagawa. It needs a lot of funding. And by trying to target the source of funding of these organizations, we can stop the violence from happening. That's one of the innovation that was provided under the Anti-Terror Act of 2020, Sir Jerry. That is the effect of designation po. Oo. So thank you ho, at hindi naman tayo mag-focus pa kung bakit na-designate yung yung NDF kasi public knowledge naman yan, at many times nang hinubaran niya nila Ka Eric, nila Yusik Badoy, nila General Parlade, at alam ko ay kumbinsido ang publiko, ang ating mga kabayan na itong NDF na ito ay part ito ng Communist Party of the Philippines ng New People's Army. Pero pag sinabi natin na attorney na NDF, ano ba mga organization itong binabanggit natin dito? Yung tinutukoy natin dito? Ang ano po natin dyan is we actually did not include in the designation the subgroupings, no, na nasa under NDF. I think one of them is Bayan, and in Bayan, andyan yung mga ibang organizations nila. So yung na-designate as of this moment is only the mother organization, which is the National Democratic Front, no. So pag siguro on the transactions that can be unearthed later on, doon natin makikita yung mga sub-organizations na tumatanggap ng kanilang mga pera. Doon pwede natin i-designate din sila para to further understand their financial transactions. At tama ko po, Colonel Jerry, na public knowledge naman ito. In fact, doon sa last na interview that we had with Yusik Lorraine and Ka Eric, si General Torres po sa Region 10 presented one witness na ito po ay one of the tinatawag nilang peace negotiators or peace consultants na pumunta po sa Norway actually to be a part of that panel. But of course, when he surrendered, doon po niya sinabi lahat kung ano talagang ginagawa ng peace negotiations po na yan na pinangungunahan puno ng National Democratic Front, Colonel Jerry. Okay, maraming salamat po. Acknowledge ko lang po yung presence din ni Omni Gruba. Siya ay magiging part din ng ating programa mamaya. Pero unahin na lang po natin si Attorney, si Director Marlon Busantoga. At alam ko marami talagang natutuwa dito sa pagkaka-designate dito sa grupo ng NDF, at saka ang hinihintay pa nga dapat prescription pang kinakailangan dito para yung sinasabi ni attorney na yung mere na membership dito ay magiging terorista ka na rin, magiging kasama ka na rin doon sa pwedeng kasuhan. So ngayon NDF, ang susunod dyan ay yung mga organization, at nabanggit naman ni Attorney Busantog yung mga organization na yan, yung bayan muna kasama dyan, at marami pa yan at napakadami pa po yan, at alam naman natin ho yan. So sa ngayon, ang habulin natin bago ko ibigay sa aking mga kasama na attorney ay yung mga account nitong NDF na ito. Pero Yes. ang isang malaking problema dyan is identified ba natin itong mga bank accounts na ito? Mga bank account, attorney? Yes, kasi bago magkaroon ng designation muna, may initial investigation ang AMLAC, and you can actually see the bank accounts, no, the properties, and this is something that can be pursued on. Parang yun yung base nila for investigation. Kasi nga may tinatawag tayong bank secrecy law, so hindi pwedeng mag-investigate ang AMLAC on that deeper level. No, kailangan nila ng designation, and secondly is permission from the Court of Appeals. Pero tama po kayo, hindi lang pera ito, including properties, na saan ba kasama dyan yung mga safe houses nila. Yun po yung pwede natin tignan under this financial investigation, sir. Baka nga pati yung mga negosyo nila na-establish nila dahil liquid yung pera nila, yung galing sa extortion, galing sa mga dati yung mga nagkakandidatong governor, mayor, kumakandidatong congressman na may mga nagsasabing mga former rebel na talagang nagbibigay. Pero ngayon sa tingin ko, attorney, ay mapuputol na yan. Kaya ito ang dapat ipagmalaki
NTF, LCAC at dapat ikatuwa din ng mga tatakbong mayor at saka governor ngayon, tatakbong mga congressmen sapagkat sa tingin ko by 2022 ay wala na mag-iistorbo sa kanila. At sana wag na rin tayong bibigay kasi baka hindi po natin alam na sa pagbibigay natin actually tayo po ang ang pumapatay dito sa mga kabataang na involved dito sa mga encounter. Kumbaga, tinatridor natin yung ating mga kabayan. So kapag nagbigay kayo, tridor kayo sa bayan. Kaya ito ang dapat na matandaan natin na ang pagbibigay, maski kayo po mga nandiyan sa mga kontraktor, tinatridor ninyo ang ating mga kabayan pag nagbigay kayo. Okay, ibuksan ko na po yung mikropono sa ating mga kasamahan. Nandiyan po unahin ko na si Jerry kasi yung pinakaunang nakita ko rito sa nag-check-in sa programa natin. Jerry, Colonel Bisanya. Yes sir, unang-una magandang hapon po sa lahat ng ating mga taga-pakinig at taga-subaybay dito sa Pilipinas at siyempre magandang hapon po kay Attorney Marlon Santog at masaya ako at nakita ko na naman kayo at yung last time medyo matagal-tagal na rin at natutuwa rin po kami doon sa nabalitaan nga na siyempre kami ang unang-una dito sa military, particularly po dito sa Central Command, dito sa Visayas, ang inyong peacemaker, ay natutuwa din nang marinig namin ang balita mula yung una na yung nakausap sir, si Yusek Igco ng talagang ma-designate na terrorist organization ng NDF. Sir, isusundan ko lang po yung tanong kanina ni Sir Jerry, ni General Samudjo. Kanina kasi tinanong niya paano na-identify. So yun nga, may investigation ng unlock. Pero yun bang mga fundraising din po ng mga organizations na kadikit or karugtong ng NDFP ay kasama dito? Kagaya po masasabi natin yung ginagawa lang fundraising sa pag-exploit ng ating mga kapatid na katutubo sa IP. Alam ko, I'm sure, familiar po kayo dyan. At saka dun sa mga taktikang bakwit nila kasi dito nararanasan na rin namin pinapabakwit nila yung mga ginugulo nila yung barangay tapos ipapabakwit nila or evacuate yung mga tao sa barangay at gagamitin na naman base doon sa Davao na experience, ginagamit nila ito para sa mga fundraising campaign. Kasama rin po iba na binabantayan po ng ating AMLAC or ng ating government. Kasi kasi na nag-investigate ang AMLAC sa financial transaction ng NDF, it follows yung money trail. Meaning kung saan siya pumasok at kung hanggang saan siya pwedeng tingnan sa ating banking transaction, kung saan siya nag-end. No? So if there will be connection showing na yung mga taktikang bakwit, yung ginagawa nila halimbawa sa Cebu, including yung, kasi need naman talaga ng to operationalize this kind of activities, kailangan talaga ng finance. And usually this money comes from these activities na sinasabi ni Colonel Jerry regarding the extortion activities. Yun po, makikita po yan. No? And what is good about this financial transaction investigation is that pag nakita po natin yung layers kung saan siya nanggaling, pwede natin kasuhan ang nagbigay ng pera ng tinatawag na terrorism financing. It's a different criminal act that is punished under our laws. No, hindi pa to punishable under the ATA, but also under the ATA actually providing material support to any organizations like that is identified as committing acts of terrorism. Automatically crimes na po yan. Crime na po yan. Yung tinatawag na pagbigay ng pera, pagbigay ng lodging, pagbigay ng transportation, communication, safe house. Yan po kasama po yan sa Anti-Terror Act of 2020 at magiging pwedeng kaso yan. But also, for example, isa kang politiko at nakita doon sa layers ng financial transaction na yung pera mo pumasok sa NDF as a way of support, pwede kang kasuhan ng terrorism financing. So that's also an incentive for our candidates and politicians not to give support to politicians, especially this coming election. Napakaganda po pala. No? Ito pa sir, ang isa ko pang tanong. Pangalawa po. At siguro last na para makapagtanong din ng ibang nating mga kasama. Paano sir, alam naman natin kung sino-sino yung mga tao na affiliated sa NDF. Not only NDF, pati yung CPP-NPA. Lahat ba sila ngayon, dahil nabuo na natin, lahat ba ng mga assets nila, kahit pa sabing kumikita sila ng legal, ay pwede ring i-freeze yan? Yes. Actually, wala namang sinabi doon sa order ng freeze ng ATC. Sabi niya all money monetary accounts of this organization
i-freeze po nila yan. So walang designation whether it's from legal or illegal sources. No? So pwede po natin tingnan kahit po legal yan lumalabas, kung sa financial investigation makikita na nagmula ang pinanggalingan ng legal na pera na yan, isa illegal din naman. Baka nagkaroon ng laundering of the money na tinatawag po natin. So irrespective of the source of the money or the property or the asset, i-freeze po ang mga yan. At ang maganda dito, pagkatapos natin mag-file ng kaso ng freeze order, yung next na gagawin ng government natin, especially the Office of the Solicitor General, is to file for a forfeiture of these assets. Ibig sabihin, pag nanalo tayo doon, lahat ng asset ng NDF, CPP-NPA will be forfeited in favor of the government. Klaro ko lang, sir. Yung pong individual, yung sa personal, kasali din po ba yun? Doon sa designation, it was only, yung na-designate lang po dyan is yung sa NDF, but on the previous designation made by the ATC, ang dami po pong named na individual, kasama po si Juma Season, yung si Juliet Season, and other, I think more than 100 people na po yung na-designate. So ibig sabihin po, kasama sa designation na yun, is the freezing of their assets. It just so happened that for the NDF po lang po yung na-identify. But I think that we are moving towards that direction to include other people also to be designated. Okay, thank you, sir. Balik po sa inyo, Sir General Samudio, sir. Thank you, Jerry.